Hello everyone! Hello mga kamar! Welcome to our channel and my name is Myra, and please don't forget to subscribe and click the bell notification para ma-update ka sa mga bago kong upcoming na videos. Thank you for being here on my channel. So, happy watching! Hello! Nagulat kayo, no? Kala nyo kung sino. Di ba ang ganda nung nasa t-shirt ko? So, okay po yung suot kong damit. Siyempre, isa sa mga paninda ko. But anyway, kamusta naman po kayong lahat? Welcome to our channel. So, it's around 12:15 in the afternoon. So, may manok. Kapit-bahay ko yun, tindahan. May manok siya. So, ako lang yung nandito ngayon sa tindahan. Kaya pagpasensyahan nyo na, medyo maingay. Medyo maingay. So, yun. Inopen ko na yung electric fan ko kasi mainit po talaga. Pero, nagkakape pa rin ako. So, yun. Black coffee. And ginagamit kong sugar ay yung coconut sugar. So, kamusta naman po kayong lahat? Mga kamar, everyone, hello, mega shout out to each one of you who watching this. So, maraming pong salamat sa inyong lahat. Anyway, it's happy weekend. So, happy weekend po sa inyong lahat. Kita nyo doon yung sa labas yan. Andun yung mainit na daanan, kalsada siya. So, nakaupo lang ako dito, patiently nag-aantay kung may bibili. Sabi ganun. May ganon. But normally, hindi pantay-pantay yung minsan maraming bumibili sa umaga, minsan sa hapon. So, it's depend. Sometimes wala sa umaga, yung lahat nasa hapon. Minsan naman ay halos lahat nasa tanghali, wala sa hapon. So, it's depend. Wala siyang basihan kung ano ba talaga. But, I'm grateful because since na nag-open ako, at least naman ay hindi ako nasi-zero. So, thank you Lord dahil kahit paano meron talaga siya and okay naman yung kita. Kaya napapaikot ko na rin yung mga kita-kita ko kahit paano. Kaya dumadagdag na rin yung mga display ko. So, kung ano yung mga hinahanap ng mga napapadaan dito na wala ako, yun ang pinagsisikapan ko na magkaroon ako katulad ng dahil ako diba, Martisar merchandise. Meron akong pre-love, new clothes, beauty product, accessories, and etc. So, ibig sabihin, anything pwede ko siyang ilagay dito as long na siya, pwede siya. So, yun, may request ng eyelash extension, mascara, tapos may nag-request ng eye mask, ayun, tapos mga frozen soap. So, yun ang mga binibili ko ngayon kasi wala ako. So, yun. So, ganoon talaga, kailangan nating makinig doon sa mga buyer. Kasi sila naman yung reason kung bakit may makatindahan. Siyempre, kailangan sila ang customer always right. So, yun. So, kamusta naman po kayong lahat dyan? Ay, nakalimutan ko. Today, start na daw ng Mother's Day. Kasi today is May 8, 2021. So, bukas daw, May 9 yung officially, I think, na Mother's Day. Hindi ko alam kung ano ba talaga ang officially na Mother's Day. But, nung kanina, nagtanong ako doon kasi bibili dapat ako ng sunflower para kay mama. Sabi ko, ate, kailan ba ang Mother's Day? Ngayon ba o bukas? Sabi niya bukas, pero ngayon pwede na rin. So, hindi muna ako bumili ng sunflower kasi baka malanta. So, I decided, babalik na lang ako bukas para bumili ng sunflower para kay mama. So, wala naman akong handa, sunflower lang, tapos damit. After that, ititake ko si mama sa Robinson para magpamassage. Alam niyo yun, yung nagmamassage na mga blind, yun. Gusto ni mama yung magpamassage doon kasi masarap daw. Unlike doon sa mga spa, na puro daw hagod at langis lang yung ina-apply sa katawan niya. At hindi naman daw nahilot yung yung katawan niya. Kaya yun. Kaya doon na lang
napili ni mama na magpamassage doon sa mga so, search na, maingay. Kapitbahay ko po yun. Yun ang background ko for a while. So yun, may baon akong sky plates. Ayan. Tapos hindi nawawala yung maulapit na maubos yung aking corn flakes. So yun, advance Happy Mother's Day po sa inyong lahat. At sa mga single dyan, Happy Mother's Day sa inyong mga magulang, tita, kapatid na may mga asawa na at anak. Batiin nyo sila kahit wala man kayong regalo. Basta yung taos pusong pagbati, batiin nyo sila. Kasi ma-appreciate nila yun at matutuwa sila. So sa mga may gusto, sa mga may kakayahan naman na gumawa ng konting handaan, regalo, pwede naman. So yun, nasa sa inyo kung kayo ay magbibigay ng regalo or hindi. Kasi diba, pero sa hirap ng buhay ngayon, pinapriority na lang yung simple na celebration. So kami wala namang celebration, baka mag-order lang ako na favorite ni mama na pizza, tapos pamassage lang siya. So siya lang yung importante. Ako naman, alam ko Mother's Day ako, pero yun, okay na sa akin, wala na sa akin problema yun. Hindi na kailangan sa akin yun. Baka magpamassage na rin ako doon sa pagsama ko kay mama sa Robinson. So I wish all of you Happy Mother's Day, mga mamis, mga nanay, mga inay, mudra, mamu. So yun. A few moments later. Ito lang yan, madam. Ayun ba, yung anak mong bata? Kasi yun sa kanya, pwede yan sa kanya kasi colorful naman eh. Hindi na forma ng konti. Ayan, te. Ito, unisex yan. Yan. Ay, lang hindi ko alam kung dala. Kahit sa bukid pwede. Yan, pwede yan. Kuhanin ko na nga po. O, sige, te. Kasi kuhanin ko. So, ayan. Merong bumili si ate. Yung tinda kong ukay-ukay ay tagbe 20 at tatlo 100. Yung mga pinaka-latest na new arrival, pumapatak siya ng 75 and 100. Tapos yung mga Korean ko na mga palda na super gaganda, yun, 150. So yun yung mga rank ng mga ukay-ukay ko. Tapos, mga bagong labayan, bagong down. Tapos yung mga gusutin, bagong plancha. Ay, hindi ka nalugi doon. Tsaka yun, maganda siya kasi wala siyang amoy, so hindi ako nahihilo dito sa loob ng tindahan. So, alam mo yun, kahit yung Lazada ko nga 10 pesos and 20 pesos may nabili. Ayun, nag-start yun, naging active ako sa Lazada doon sa Ukay nung nag-live sell ako. And since from that, ayun na, tuloy-tuloy na yung order nila. Bound to Tugigaraw, bumili siya ng tag-10, 3 piraso, mas mataas pa yung shipping fee kaysa doon sa in-order niya. But, ang ginagawa ko naman, kasi alam ko naman na ako yung tipo na pag mahal ng shipping, ayaw kong mag-order. Siguro bago lang si ate. Kaya ang ginagawa ko, nagbibigay na lang ako ng freebie. Mga face mask, shampoo, keratin oil, keratin sachet. Yun yung mga binibigay kong pang sa kanila, pang freebie. Parang Thanksgiving, tapos may konting notes. Parang mga ganyan. Ayan. Lagi ako nagbibigay ng mga ganyan. Tapos may mga notes. Ayan. Mga tsaa. Mga pang freebie ko yan. Tapos ito. Tapos pag sobrang dami ng order mo, ayan, naglalagay ako ng face mask. Ayan. Basta lahat na nag-order sa akin, kahit paano, may freebie. Kaya mga sisipalo nyo na yung MC shop ko sa Lazada, sa mga nandito sa Pilipinas. Baka meron kayong magustuhan. So, maliit lang yung shop ko, pero kahit paano, meron namang na-order. So, yun. Hindi naman mahalaga na maging mabongga ka agad yung Lazada, diba? Or yung kahit anumang bagay na ginagawa naman. At least, hinaan na. Pili, madam! 35! Wala na iba? Yan, pili ka ganda. Meron pa dyan. Ha? May buyer ako. Wait. So, ayan, mayroong bumili, kaya napahinto yung vlog natin. So, dito ko nilalagay yung bawat mga nabili, nilista ko dito. Yung kalahati, okay, kalahati, new. So, para nalalaman ko kung nakakailan ako ng hapon. Ganon. So, dito, yan, palimot ng sulat. So, dito ko siya nilalagay. Ito yung okay na something, and yung new, dito sa kabila. So, may nag-order. May bumili pala. Bukod pa yung order. Kanina, nag-drop off ako ng Lazada. 4 yung nag-order na wallet. So,
So, be grateful for everything. So, kaya wag nating ikahiya yung pag-uukay-ukay kasi pag-ukay-ukay ay may chance kang matupad mo ang iyong mga pangarap. Bawal lang yun sa maarte. Dapat sa madiskarte lang. So, kapag nag-entertain naman ako, lagi ako naka-face mask. So, okay naman siya. Kasi bawal yun. Kaya tanggal ko lang siya kapag nag-vlog ako. Yan be, magaganda yan. Hindi ka nag-dress. Salalang ko ba? Hindi mo kasi pinabalik. Ay, kasi ma. Magnanay. Yan, sa kapatid mo. Sa kapatid mo. Yung baby boy. Guys, Oo. ito? Oo. Kasi yan sa kanya. Pagbaga. Saka hindi ako bumibili ng damit na si mama. Ano yan? Alin? May jacket ba? Oo. Parang sweatshirt. Mga palda. Ito. Ano? Ito pa ba? Oo, Ben. Thank you. Pag dumating yung eyeliner, sabihin ko na lang sa'yo. Salamat. So, ayan. Nakabenta na tayo. So, ayun. Ganun lang. Ang saya. Nanghaling tapat, nagkakapi ako. Ayan. Ganda yung mug na to. Vacuum tumbler. Mamaya pa ako kakain. Di ba nakaraan, sabi ko sa inyo, itinigil ko yung pag-inom ng Balentos. Mag-vlog ako noon susunod. Something happened. Na hindi ko nagustuhan. So anyway, napahaba na yung vlog ko. Once again, Happy Mother's Day po to all of you, sa mga nanay, sa lahat ng nanay. So mama, sa mama ko, baka manood nito. Happy Mother's Day, mama. Thank you for everything, for the love, for the care, and sa lahat ng ginagawa mo para sa aming magkakapatid. Especially sa paglalaba. Kasi ang sipag ng mama ko maglaba, grabe. So, yun. We all love you, mama. Mamo. Tawag kasi namin kay mama, mamo. So, I love you, mama. So, yun. Happy Mother's Day sa inyong lahat. And mag-ingat kayo palagi. So, for now, hanggang dito na lang yung vlog ko. And see you on my next vlog. Bye-bye!